Galing study kita sa natawag ang sorry na siya sa samahan sa Espiritu Santo. Salve Regina, Mater Misericordiae, Vita Dulcedo, Spes Nostra Salve. Acclamamos, exoles venire, a ti suspiramos, gentes et frentes, en lacrimarum vale. Ia ergo advocata nostra, ilus tuus misericordis oculos, ad nos converti. In Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis poso exelium ostende. O clemens, o Maria, o dolces Virgo Maria. Glory be to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. Glory to the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Once again, mayo gabi ng tanan, welcome sa atong Bible study diri sa Mount Carmel University. Ang pagsalit at tagamay dito ni Titular Prophet bilang tawaganay. Ang tawagon si sa POS kami sa Cebu na dugi na po siya batihan sa plaza, so bigyan ako yung indusyong at sumay sa isa. At ang welcome, Brad J.Q. Kiliosa. Alam tawad si Salamat Brad Raymond Pagkaila. Wala ako kanuli, ako makita agad, basta nga ako muntiin. Alpun sa gumulo. Maison, sa di pa ko mga ito sa bayaon at mga kaisunan, kanon na yung sunod ini atong Bible study nila sa Mount Carmel Parish mga kaisunan. Ang kubayaon sila ang katong mga kapsaptera nato dito sa Buko, sa Asturias, dito sa Toledo, dito sa Lapu-Lapu, o dito sa Edinsa, o gandhan pa nga din nato mga lang, may pagpaminaw nila. Kunya, hindi ko limot, magsawa, kung paminaw sa karol, tanaw, may pagpaminaw nila. Kunya, ito sa atong hinto, atong yung maestro na sa tutan nila ni Catholic Peter sa Cebu, mga sa Banso, Fernandez, may pagpaminaw, may gabi kaning mubrat o sa presidente din sa Cebu, chapter, Silpi Cebu, mga si Brad Adam Hampir, may gabi mubrat. Kanya, ang di pa rin ang atong ipamit mga kaigsunan, mga kaning may tumod sa Biblia, kanya, ang pinay katumod sa pag sa pag-speaker kung saan
ipasabot sa Biblia o kaya mga itawag na ito o mga tradisyon. Tradisyon nga ikan yun sa mga apostolis, mga kaigsunan. Oras tanan mga kaigsunan, kung saan bining bitawag na Biblia, kung sa may meaning na sa dictionary mga kaigsunan, atong mabasa diyan nga nag-ingon, Bible is the Word of God, written by men through the inspiration of the Holy Spirit, and it composes the two books, which is the Old and New Testament, and received by the Christians as divine revelation mga kaigsunan. Ora ang meaning diha sa dictionary, nga sa Bisaya pa, atong mabasa o atong mabilisaya na dinali ang Biblia, mao ang pulong sa Diyos na isulat sa iyang katawhan ubos sa lamdag sa Espiritu Santo. Doon na ginagkuman ini sa duha ka libro na mao ang daan ug pagtugon. O niya, gidawat sa mga Kristiyanos nga mao ang tawag na ito, Diyos nun nga pinadayan. Mao na mga kaigsunan ang Bisaya. Kung ano sa may pagkausa nga niabot man ang Biblia din sa atong kalibutan. Ihimo pa na sa itong Ginoo nga iya lang buog din sa kalibutan o natin sa itong makapulit ini ang maunay kang iya sa Biblia. Well, doon na ni kusiso mga kaigsunan. Nga ano, diyan ko din sa Katoliko na diha ka ang Biblia. Diha sa pagpangaman ni Papa Damaso Uno mga kaigsunan, diya din nagsukon upang sa iyang sekretaryo na si sekretaryo si Father Jerome na mauna si Father Jerome, iyang sekretaryo o na iyang gitahasan pag kanang kulita mga kanang manuscripts ba iyang gipadto dito sa Hulilan, ito sa Hulilan sa gitawag na to kanang isa na napita niya sa Hulilan pana sana siya diya kanang dili sa Jerusalem mura mag panis basta dito naka 24 katuig ang iyang pag-isla dito magpangita meaning pagkulikta yung gitawag na to manuscript mga sa Palestina dito sa Palestina Holy Land Palestina mga na Palestina kung 24 katuig ang iyang koleksyon niya na ito sa mga manuscript o niya ang iyang nakulikta 35,000 ka mga manuscript. So, sa 24 katuig, na iyang pagkanto dito, paghipos o mga itawag na ito mga manuscript. Kung sa mga manuscript, kailangan ko ba? Sinuwat sa kamo. Mano ba? Mano. O ito na kailangan manuscript. Hindi ka nas kung mano ang kamot. Sinuwat ko, marihan ko na mayroon ka na kanang manicure. Hindi ka nas kung mano, kamot. Niya pedicure, mga nag-pidi, sa ito pa. Tiin, mana manicure, pedicure, mana kanang mayroon ka nga mo daga-daga naman soal kanang pedicure, wala, soal na, tiin, wala, pedicure, tungkol na kayo mapadaga, iyang tiin, na kanang manicure, wala, ang iyang mana mo yung 4 manos, upat kamot, wala na yung mga kisunan nga, kanang manuscript, kadtong mga sinuwat sa kamot kaniadto sa mga panalagna sa una mao niya hangtod sa mga apostoles apil ang mga apostoles mga sinulat sa mga apostoles o sa mga propeta mao na koleksyon ni Father Jerome mga kaigsunan niya karon kay dili man siya kasabot di siya kasabot aning Greek o Hebrew mao nang nagtuon sa siya upat katuig iya pagtuon aron lang pagkaibaw siya ng Greek o Hebrew. O niya, sa ito pa, 24 katuig ang iyang pagkoleksyon, o niya, 24
24 o upat, may sponsor na kan. O niya karon, kaya human niya o toon, iya na nagsuwat, kaya sa po naman siya, iya na i-translate ang Greek o Hebrew ngadto sa Latin. Mauna nga, ang una yung Biblia na ito, mauna, Latin na maggatag. Mauna yung una yung gigamit sa mga Katoliko sa una, kanang atong simbahan, mauna, Latin kugit. Mauna na siya niya, karon, buang ko yun ang Katoliko, nakita yun, nakita mga Katoliko, may tagiya ay ng Biblia, nanuman, kaya kita ay naghimos o mga manuscript, kunyan atong di ko ano mayo ba sa mga Masoret scholars, ilang di mayo kung unsa gitinuod ano, kaya genuine yun nga, ulong sa Ginoo, mao na nga nakatigom yun o 72 o 73 ka mga nakita na genuine na mga ulong sa Ginoo ang mailan yung mana atong Biblia 73 ka may 27 ka pagkumpabon o 46 diya sa kagdaan sugod. Mao na niya karon. Kung di pa kita may tagiya na, kinsa ka na ilain, nuwa may lain nga simbahan ka na ito, susa sa kanimo, usa, maurag yun ang simbahan Katoliko. Ang tanan, membro, itong Kristiyano tanan, membro sa, itawag na ito, mga Roman Catholic Church. Mauna niya, nahuman ang Biblia, kung ang nakatuig, na itong tuig, 105 AD nato sa 106 sa pa na human ang Biblia mao lang mga tuigab kaya kini si Father Jerome mao gyud naghago ining tanan usa ka Katoliko kaya karon kay wa pa man ang verses sa mga kapitulo kinsa may nagkuha ni ang mga lain bang tinuod dili Katoliko lang gyapon nganoan kay wa may lain simbahan kaniadto mao na nga kinsa man ni siya naghimong kapitulo. Mao siya kuhan Cardinal Hugo di Santo Caro o sa kapari yapon mga kaigsunan. Pila ka kapitulo ang iyang himo sa atong Biblia. Doon ay 1,000 usa ka libo o 189 ka mga kapitulo. Mao na ang iyang kinsa ni siya si Cardinal Hugo di Santo Caro. Kaya ang mga verses, lain ba ginahuan? Maol yapon ang ato nagyapong simbahan Katoliko. Maol yapon naghimo sa kuhaan ka ng mga verses anak. Kinsa man siya? Si Sanctis Pagnanos. Father Sanctis Pagnanos din. Mao na diha nga iyang himo o pilaman ka verses ang Biblia. Pilaman. Mao na nakahimo siya og 41. 41,219 mga kaigsunan. Unya karon ang mga tinimuan lain diha. Manuang ko ang Biblia diya di kanila. Gikan nila tahon sa Katoliko. Mao na nga di mahitabo na kini Katoliko iya ni sa iroan. Unya makaroon ilang gamiton pagtuklok sa tuo. May ilang gamiton na naa sa Biblia. Ya kita kuliwa katungkol. Sa ito pa, maghimo nili mga butang sama, maghimo yung batilyo na traduklok sa mo. Diliwi, kamo may mga kasabot. Kaya doon naman may gitawag na ito, magpasabot ang atong simbahan. Doon na magpasabot na. Dili kay kamo may sabot-sabot. Tingin yan nga ang Biblia. Sabutan si pinsa ninyo, ang inyong sabot, mawala na gusto. Diliwi, doon na gitawag na ito, magisterium mga kaisunan. Nga maoy mo, hubad sa naa sa Biblia. Mao kita na kanang gitawag na ito, kanang mga panudlo sa simbahan, mga dugma. Doon na nag-ground dito sa Biblia. Kaya kung wala nag-ground sa Biblia, sila may magtudlo sa kung saan na nasulat sa Biblia. Tanan ng mga pagtulungan sa simbahan, agi din na sa Biblia. Kaya sila may magtudlo, kanang gitawag na ito, magisterium. Mao na nga, mayroon kita magisterium, ang tanan ngayon di panudlo na ginag-ground dito sa Biblia, kaya sila may mahubad o mutudlo sa mga pagtulunan na nasibahan.
pinasikat sa Biblia. Kaya ang katong dili kasabot, sila mo'y mapasabot mga kaigsunan. Paano nga ang mga lain tinuang, nagsirok-sirok sila niya, nagputukampi sila niya sa ato, kunya, moingon dayon nga, naila ko nung ila nang agikan na sa tuloy ko, niya moingon dayon nga, hindi nga mo may husto, ya, way na nudlo, nga, mo na nagkalain, ang ilang panudlo, sa Batista, lain panudlo, ang mga Baptist, lain sa panudlo, kunya, ang katukuban, lain sa mga panudlo, usang ni sila. Mao na sama nila sa kanang nagtis ba, nag-examine mga kaigsunan. Hain kay itong usaray answer, pakihugod, maulay correct, pero nagkalain-lain kay, naawa na mga romo. Basta romo gani, klaro kay nga, kanang mga romo, lain na og answer, dili pareha. Mao na sila, wala pagkapareha. Pero ang tinuod, usaray yun. Kung ang answer mao na, mao ginatanan kay gusto man. Basta gusto, pareha. Pero ang dili gusto, nakalain-lain. Mao na sama na sa usaka, exam, basta dili kay mao, basta di wrong kay lain-lain dito subat. Mao na mga kaigsunan, mao na nga dili may tabo nga ang tag-iya sa Biblia ang malay tinuan o na nga di may tabo nga kita nagimo Biblia o nga para kita mo'y maunay. Amo ba na nato ay wa kuon. Mo na naghanlan yun nga kita ang mga katoliko pagtuon kay sila may magtuon niya supak na sa ating pagtulunan ilang sayo ko gusto ang pagbasa pag sayo ka pagsabot mao man ay resulta magtuon nga diya ano nga doon na di pagsiskeriyo nga magtudlo ato aron hanay ang atong panudlo dili magsupak sa panudlo sa ditudlo ni Kristo. Mauna kanang gitawag nila kanang tradisyon. Kanang tradisyon mga kaigsunan naa sa Biblia, daghan kay diha sa Biblia nga gitawag nato mga dinawat-dawat nga mga istorya basta itong mga katigulangan. Daghan diha sa Biblia, dili na ipadawat. Pero kung sa may ipadawat nga tradisyon, naasal, itawag niya nga tradisyon sa mga apostolik. Apostolik tradisyon mga kaigsunan. Paano nga, kanang apostolik tradisyon, ganito lang mga binabangan istorya sa mga apostolis ba? Kaya sila may nahibaw sa kanang kaagi ni Kristo. Kaya sila may nagkuban-uban. Paano nga, kanang mga ginawat-dawat, gawa masuwat sa mga apostolis, naana sa simbahan. Naana, ditudlo na sa simbahan. Kaya ang mga apostolis, sakop mo sa atong simbahan. Sila may una sa atong simbahan. Paano nga, sila makahatag kung kanang mga panudlo nga wa masuwat nya naabang sa Biblia nga mga dinawat-dawat tradisyon gikan sa mga apostolis na sa 2 Tesalonica 2:15 mga kaigsunan. Nag-ingon diha nga humawi kamo sa mga pagtulunan nga among giwali o sa among gisulat. 2 Tesalonica 2:15. Sa to pa, doon na giwali sila, doon na saya gisulat. Ano karon? Bumingon sila, kanang gisulat niya, ako na giwali, kanang giwali niya, ako na gisulat. Dili, ano man, dahil na sila, kaya kung puro na gisulat, dili na lang sila mahingon sa among giwali o sa among gisulat. Nga kung ako na siya, doon na giwak masulat. Kaya naasa Juan, may Teolo, may 5 mga kaigsunan, doon na pa'y daghan nga si Kristo, nga gibuhat ni Kristo, na kung isuwat, dili pa igok ang kalibutan kasudlan. Maura nila niya, kinsa may makahibawan ni ang simbahan, kay sila may nagpuyog sa atong Ginoong Kristo. Daga na sila, mga sulpong magkakaroon lang, niya mahingon sila nga, ang kanang mahingon sila, man sa Biblia yung bisulti din. Man na. Uy, gano'n dito ang mahingon mo, nag-iingon din ang tanan yun na sa Biblia. Kamu natao ako madihan ng Biblia, bao na moingon mo nga kanang inyo din gusto kay naa sa Biblia, kay nang natao ang inyong pundok, diyan ang Biblia. Pero ang tinawag nga pundok mga kaigsunan, nagunas Biblia o naingit sa Biblia. Lalo na nagpunta pa sa Biblia ang pundok na gito ko ni Kristo. Nga naman, pero
ang parada na magduris kabayo ron na ano, dili na may tabo nga maguna ang kanang Biblia, maguna ang Biblia kaysa nagbuhat sa Biblia. Kanya, karon kanang ila, nipsulpot mo na lihat ang Biblia. Di mo na may sulawa ko ng Indian division. Isang pagkatagaman butang hawa may sulat sa mga pundok ng dito kung Kristo, pero sila may naibaw man ang tawag na ito tradisyon mga kaisunan. Tradisyon sa mga apostolis, hikan yun sa mga apostolis, dili kay katong mga tradisyon sa itong katigulangan nga mayingon sila nga ayaw mo panghigop ko, ayaw mo panghigop ko kaya panghigop ko kaya gabi doon naging mamatay. Ano ba parang sana sa tradisyon sa itong mga karaang mga tao, kaya ito daghan may ang Lord ay gabi na nagsigil na ginikuay nga yung ano na din ang mga matay. O na dyan na dili na siwa ko sana suwa dawata doon ay mayingon kaya nga nagdampur ako buang nagdampur ako nga nangalubo ang akong mga ngipon. Mayingon na sila, uy, wala, kuyaw na mga matay na aking mga matay kaya nyo na hindi ka mga matay ba? Pero magdambog tayo. Mayingon na sila, uy, dito ka nakakiwarta, basta magdambog tayo. Mawala diyan ito. Yung mga ang upan, mayingon na lang. Magdambog na lang nga magdambog siya tayo. Ano matikwarta lagi mo to? Muna nga, kanang mga tradisyon ng mga dili na pwedeng taon, wala dawata simahan. Kalain na magdambog niya. Nindong kayo kay kwarta. Muna nga, makakita mo diya sa merkado. Naging Brother Irving. Naamya sa merkado. Awa na Brother Irving diya sa merkado. Di ba? Daghang kay mga indira diya. Ang ilang kuwan, sudlan ng kwarta, ang inulo. Kapag gana, inulo ka. Bisa gato kaya ganang diya sa atong puto. Awa na ba, di ba? Inulo sa nangan mo ba? Kaya nagtungo lagi sila nga sa mga dinuman dapat ba? Nga ang inulo ko kung kan may butang na ito, swerte ko kayo, kaya rin mo, sa marakuha na, limang gana, mawala na dili na mao ang tradisyon nga gitudlo sa atong simbahan, mga kaisunan. Mawala nga, kung sa tradisyon nga gitudlo sa atong simbahan, nagya ko na sa Biblia. Mataw kung gingon kanina, nga na sa 2 Thessalonica 2:15, nigingon niya, humawid ka mo sa mga pagtulunan nga among giwali o sa among isulat. Kanang isulat, mao na Biblia. Kanang giwali nga wa masulat, mao nang tradisyon. Nya ko na ilang ako nga amoy sila nga kanang wa masulat. Kuan ko na. Nga sumpah ko nuta kay wa masulat. Mao na sila mo dili na ila. Mao na nga tungod lagi paggawa sa Biblia. Sa paggawa sa Biblia, mo pa'y pagkatukod sa ila, o wa pa'y Biblia, wa tay lang mga lang kinuha, ay nga naman. Kaya, kung saan ko nila pagtukod, nga wa pa'y Biblia, ila, pasig man sa Biblia. Pasig sa Biblia. Dahil sa dihang si Martin Luther, inigawas, niya itong 17 century, 1517, si Martin Luther, dihang inigawas siya, usa ka pare nga munghi, ligaw siya nga naman. Tungkol kay si Father si Martin Luther, pare na siya. Ligaw siya tungkol kay nakauyab man sa iyang dito sa dito, nakauyab Madrid. O siya kay dili man pwede. Dahil mo na si Catherine na siya, iyang Madrid niya. Iwas si Catherine nga, hindi pwede pa ito. Kuhaan na niya ka na. Inaamta sa pagkapari ninyo, pari, baka din kapindi mo ninyo. Kaya, kung sila itong buhat ko ano, kanong suot mo tanin uyab-uyab. Siya, dito si Panina, di lang sa pahipaw. Di lang sa pahipaw. Siya, meron dahil, si Martin Luther na, meron dahil di pag-uti. Dili na, dili dito pahipaw na uyab-uyab. Ingat si Martin Luther, ya, sugot ka, magkuhan ka na magtabang ka, undang ka pagka sa puti, klaro kayo, hindi ko balipat anak, magkuhan ka, magtabang ka, o ito, nagtabang sila, o iya sa hidaan, katong kanang Biblia, mauna nga,
dito sa paggawas na, dito sila na, kuhan, ikatot na ang kanang mga nagkalilay, kinuhuan. Kaya ginan man niya nga, kamo sa una, ginan ko sa Katoliko, mga pare, kadili pabasahon. Dili yung pabasahon, kaya din pa man ito, daghan ang ganili sa mo. Mauna nga, doon na dili, magtutulog. O na, inga sila nga, ayaw, basar mo niya, basar ko tanan. Kana, mauna yung ibalik na ito. O niya, daghan nga, nasunod ni Martin Luther, daghan nga, kaya may matutuman ang bigli. Lagi sa simbahan, tuloy-tulikan. Oto nga, itakhat yun, nagkalain-lain, tinuhuan, ikan ni Martin Luther, nga mo'y gila, nga, father of all Islam, mga kasi si Martin Luther, mo na hinungdan nga kaisunan, nga, ang kining, simbahan Katoliko, mo din na iya sa itawag na ito, Biblia, na tulunin, kung na-Biblia, wang hitudlo ng mga magisтерyo, di mo kabaro. Kung wasa ng mga tradisyon, di sa mo kabaro. Kung duhara, Biblia na kung itong magisтерyo, wang ang itawag na itong tradisyon. Muna nga, inintulog yun, nag-hiusag din sila ng mga atong kuhan. Muna nga, ginoon niya, umawid ka mo sa mga pagtulunan na among gitulog kaninyo, sa among pinagi sa among gisulat, o sa among gisulti. Wala, inabagan sa atong magisterium, mumubal, kanang tulo. Mao din na ang ipadawat natin ng mga pagtulunan, mga kaisunan. O niya, inawag ko ang kaya kitang tanan. Tuon sa Biblia, aron, kitang tanan, makatubag sa mga pamatanas na kalain-lain tinuhan, kalain-lain tinuhan, na ilang ibato ka nato, ato mong tanang Biblia. Dagang salamat, may gabi. Sunod ng lang magtinutin. Usa sa kapare na video pare ang video na. Kasawa pa, kasawa. Kana roba ang kulit ko na. Lain sana siya mga sunod na magtinutin. Those things here that they decide to run, decide to wala ko sa Salamat kayo, Brother Gio, sa iyong pamahayag na tungkol sa Biblia o sa iyong tradisyon. Sunod, akong tawago ng isa sa mga batado natin na rin. Batado. Ang ikot sa ako, gadgets na siya online live na natawagon si Brother Arman Laruca para sa itang represent yun. Maraming salamat dito ng Pastor sa inyong manigit kayo ng pagkakapatan. Salamat kayo na. Salamat kayo humihilot na nagilot. Nakagad ang opportunity na mag-work na ako sa katulaya sa itong online doon yan na kami na yun tanaw na like and share sa itong live streaming na andito sa tanan brothers and sisters na kami na yun pagkabog sa itong weekly Bible study dito sa mga brothers na gabi na sa natin. Kanyang tema nga ihatag ni Joe na review na okay mahitungkol sa Immaculada Concepcion. Kung sa man ang patugtog sa atong simbahan ni Nagmulanin Immaculada Concepcion. Ang atong unahan ng Santa Iglesia Katolika ng Tiglo na si Santa Maria ay ipanamkol na walay huli sa sala ng pagmumula o nahigawa siya sa tanang mga itikong ini. Wala siya na gitawag o concupiscence or inclination to sin. Tungkol kay sugat sa bukto siya kinabuhi, di puno ng daan sa Diyos
ang iyang kalag sa grasya o wagyo'y bisan o sa lamang kayo na sa Santa Maria na ilaw sa gahog sa yawa. Kunya ang atong inaanasan sa Iglesia Katolikana nagtuklosap na kining singular privilege na naakong na dawat ni Santa Maria, dili kini tungod sa iyang kaugalingon na kakayahan. So dili gasan sa Diyos kung tungod kini sa merito sa atong Ginoong Kristo. Mga igsoon, araw na atong masabtan pagkayo ang Immaculada Concepcion, kinahanglan nga atong masayran o masabtan kung sa Diyos ang plano sa Diyos alang ka na. Ang tinuod nga plano sa Diyos sukad pa sa sinugdan mao'y kausugon sa Diyos alang sa tanang katauhan nga kitang tanan mamahimong balaan o buhay ulit sa sala. Mabasa kini nato sa Efeso Kapitulo 1, versikulo 6, ingon, sa wala pa buhata ang kalibutan, gipili na kita sa Diyos, dihat kang Kristo, aron mahimo kitang balaan o walay bulig sa sala. Ang original diay nga plano sa Diyos, alang kanako, alang kaninyo, ug alang sa tanang katawhan, nakita tanan mamahimo balaan o walay bulig sa sala sa mundo. God's original plan to every human being is to be immaculate. Dili lang yay ang mahal na Tubig Maria, kundi kitang tanan. Mapini ang original na plano sa Diyos na kitang tanan mamahimong balaan o walay bulig sa sala. Apan, subo lang kayo palandumon mga isuon kay ang original plan sa atong Ginoong Diyos na ilistan o original sin tungkol sa atong unang mga gilikanan na nakasala sa Diyos dito sa paraiso sa Garden of Eden. Muna nga ang plano sa Diyos nagupa in this original plan na himong original sin tungkol kay napinta pa ng atong unang mga gilikanan na mao si Adan ug si Eva o nang nahimo nila ang original sin. Apan ang Diyos ba magpapildi o magpahuntog sa sala? Dili. Nga naman, kay niadtong mga panahon na nakasala ang atong unang mga ginikanan, gihatagan sa Diyos o seal ang atong unang mga ginikanan na mao si Adan ug si Eva. Unya, iyang gitulong ang halas nga mao si Satanas. Mabasa kini nato sa Genesis Kapitulo 3, versikulo 15, ng atong Ginoong Diyos mingon, himuon ko nga magkaaway, ikaw ug ang babae, o mamahimong magkaaway ang imong kaliwa ug ang iyang kaliwa. Dugmo niya ang imong ulo o paakon mo sa anyang ito. Yan ito mga higayunang may suon na gitunglo sa Diyos ang yawa, dinhi atong makita nga ang Diyos bisaad o kaluwasan. Mao bitaw nga kini Genesis Kapitulo 3, versikulo 15, gitawag kini og the proto evangelium, the first gospel o ang unang maayong balita. Kay bago pa lang nakasala ang atong unang mga lingkaran, kunya gitunglo sa Diyos ang halas nga mao si Satanas. O ilaw niya itong tunglo na adikto na kabutang ang saad sa pagluwas. Kaya ang Diyos mingon, himuon ko nga magkaaway, ikaw ug ang babae, ug mamahimong magkaaway ang imong kaliwa ug ang iyang kaliwa. O ang kaliwa sa babae mao'y magdugmo sa ulo sa halas na mao si Satanas. Kinsa man kini kaliwa sa babae na magdugmo sa ulo sa halas na mao si Satanas.
Wala yung mga igsoon. Ini ang atong Ginoong sa Kristo. Kunya, kinsa man sa kining mga babae na gisgutan sa Henesis 3:16. Kining mga babae ang katubanan ni mao ang mahal na inahan, mahal na Virgin Maria. Mga igsoon, sa pagsugod pa lang na nasa huna-huna sa Diyos Amahan ang pagka-Immaculada Concepcion sa mahal na Virgin Maria. Ngayon sumunod ko ng Kristo, ang Immaculate Conception ay walang magsugod sa sapakan ni Santa Ana. Apan dito na buo ang mahal na Virgin Maria o dito na hitabo ang Immaculate Conception sa dihang gipanakon palang siya sa iyang mahal na inahan, Santa Ana. Apan ang Immaculada Conception, labaw pa rin anak. Kaya ang Immaculada Conception, dito nila ini nagsugod sa una-una sa Diyos Amahan. The Immaculate Conception is originated in the mind of the Father. Kaya nga naman, kaya bago pa lang nakasala ang tao, apan ang Diyos, bisaad na o galawasan. O ilaw niya kung mausad, gihiskutan dito, o kapil ang mga babae. O ang mga babae ng nagsuon, mamahimo nga kaaway sa halas nga mao si Satanas. Tinaw o klaro kay magsuon ang saad sa Diyos nga mahimo nga permanente nga magkaaway ang halas o ang halas nga mao si Satanas o ang babae. Karong mga igsoon, atong pamahandungan pa kayo. Kung si Santa Maria, nakasala siya bisan gamay, ang pangutana, mamahimo pa ba siya ang kaaway sa iyo? Dili na, di ba? Kung saan naman niya ang tawag ng luha, na-praise ka na sila. Muna nga, dili yun mahitabo nga si Santa Maria, kaysa sinuganan pa lang, gitag-an ang daan ang iyang pagka-Immaculada Concepcion. Dili yung mahitabo na maguba ang saad sa Diyos. Kaya si Santa Maria, siya man ang kaaway sa halas, sukad pa sa sinugan o sa walay kakapusan. Nga naman, tungkol kay siya man ang manakon o mapakatao sa atong maluluwas nga mao ang atong Ginoong si Kristo. Maupitaw diha sa visitation si Santa Elizabeth na puno sa Espiritu Santo, miingon nga ito ang sama Santa Maria, blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb. Kinsa maning blessed are you among women. Kung may lain na kaya, istoryahan ni Angel Gabriel, si Santa Maria man. Si Santa Maria ini, yung kinsa maning blessed is the fruit of thy womb. Klaro yung mag-isoon, ini mao ang atong Ginoong sa Kristo. Mga igsoon, dili na ito makuha kung masabtan pa kayo ang Immaculada Concepcion, kung dili na ito masabtan ang holiness o ang kabalaan sa Diyos. Maayo nga atong masayran ang kabalaan sa Diyos kung angay usap nato nga yuduman ng atong Ginoong sa Kristo natuon ang Diyos. Ang pangutana, ang Diyos ba balaan? Balaan. He is all holy. One of the attributes of God is holiness. Ang pangutana karon, kung ikaw ang Diyos, musulod ka ba nga ikaw ipanangkong o ipanganak sa usa ka tao na mahugaw o masasala? Dili mo musulod ko. Samot na Ginoo. Mga bitaw na aron atong masabtan ang Immaculada Concepcion, hinahanglan nga atong sabton o tunan ang kabalaan sa Diyos. God is all holy. Mga bitaw niya sa Isaiah Kapitulo
52, versikulo 11, ang atong Ginoong Diyos ngayon, depart ye, go ye out from things, touch no unclean things, ye go out the midst of her, be ye clean, that bear the visions of the Lord. Kung saan mo, panggawas kamo o pagpalayo, ayaw kamo pathika o mga mahugaw ng tao. Panggawas kamo sa Babylonia o pagpunli kamo sa inyong kawalingon. Kamo na nagdala sa sugdanan sa inyo. Unsa man ang giingon sa Panginoong Diyos, dinhi sa Isaiah sa kapitulo 52, versikulo 11. Pagpugli kamo na nagdala sa sugdanan sa inyo. Mao ini ang sugo sa Diyos sa daang tugon dito sa mga pari. Pagpugli kamo nga tigdala sa sugdanan sa Diyos. Ang pangutana karon, si Santa Maria ba mao ang tigdala sa sugdanan sa Diyos? Dili. Dili, siya na mismo ang sugdanan sa atong Ginoong Kristo. Mao na kung ginahanglan nga putli o limpyo ang mga pari, kay sila ang tigdala sa sugdanan sa Ginoo, kung sa nakakalimpyo o kaputli ang mahal na inahan, Virgin Maria, na siya naman mismo ang sugdanan sa atong Ginoong Kristo. Way sama kalimpyo o kaputli sa mahal na Virgin Maria. She must be pure, she must be perfect, and she must be clean. But Mary must not only be clean, she must be immaculate because it was demanded by the holiness of God. Ginahanglan kini mga igsoon tungkol sa kabalaan sa Diyos. Kay ang iyang ipanangkol o ipanganak, di lamang tao, kundi matuod na Diyos na milugway o nawa sa tao o Diyos na nagpakatao. Kunya, mga igsoon ko dahil Kristo, ang ipanangkol o ipanganak sa mahal na Virgin Maria na mao ang atong Ginoong Kristo, balaan o tinugdan sa pagkabalaan. Kaya nga, ang mahal na Virgin Maria, nag-aampin usap sa iyang pagkabalaan. Diya sa Genesis Kapitulo 28, kung ako ang masahol ng natibukan na Kapitulo, chapter, dinhi, ato na makita nga si Jacob nagdamgo. O diha sa iyang damgo, iyang nakita ang sa kahagdan ng isangko sa langit. O dito niya tumawagdan, nakita niya ang mga anghel na nagsaka kanao niya. O niya, nakita sa niya ang Ginoo na nagbarog kaniya o ngayon. Ako ang Ginoo, ang Diyos ni Abraham o ni Isaac. O niya, sa dihang na higmata siya kung sa damgo, siya ngayon, pagkabalaan ni ay niiling mo kapit. You just imagine, brothers and sisters, nakita kalagay ni Jacob ang Diyos sa damgo, ang sa kadapit na hinang balaan. O niya, ihausap sa Exodo, Kapitulo 3, versikulo 5, sa dihang ang Diyos, nagpakita na kang Moses sa usapan na tilakab, na kalayo, taliwala sa sapingit. Niya, dati nga si Moses, ganun, wala kami rin masunog, nagsikaw. Wala, iyang giduol. Niya, sa dihang, nakita siya sa Diyos, na giduol si Moses, tingnan siya sa Dino, Moises. Niya si Moises dito ba, nanuman. Kung ang Diyos ngayon, di ang alam puto, ayaw na pagduon. Bubuha ang imong sandalyas kay balaan ang nabot na imong barugan. Kung ang usay ay kadapit, diin magpakita ang Diyos, mamahimong balaan, kung saan kabalaan ang nahitapo sa mahal na Virgin Maria
gamikunsa kaniya ang Espiritu Santo. Lucas 1:35. Kaya siyang hinggabuan, ipuyo diha sa iyang sabakan ang atong Ginoong Jesucristo. Sa Mateo 1:23, may suon, no words can explain how holy is the Mother of God. Walay words nagsuon nga maka-describe kung sa kabalaan ang mahal na Birhen Maria. Apan, subo lang din kay Panginoon. Kay ang atong mga igsuon ng mga nahimulag, kilala yung hiyagakitaan ang mahal na Birhen Maria. Ilang yataki, isaway, ang upat kadugma sa mahal na Birhen Maria. Kung nakahibawan ginuta sila, kung sa kabalaan ang mahal na inahan, dili unta kiniilang paron. Muna nga, kitang nakahibawan na atong panikamutan nga atong mga hinugugmang ay suon na makahibalo sila niiling mga kamaturan kung sa kabalaan ang mahal na inahan. Ganina mga igsoon, ikoto na tao upat ka verse, di ka sa daan tukod. Genesis Kapitulo 3, versikulo 15, Isaiah 52:11, Genesis 28, o Exodo Kapitulo 3, versikulo 5. Aron pagpamatuon na ang Immaculate Conception adunay biblical basis. Kunya karon mga igsoon, moari na sa New Testament. Mga igsoon, nasayon kita na ang original nga scriptures sa New Testament nasulat sa Greek. Kunya, kung atong basahon ang San Lucas Kapitulo 1, versikulo 28 sa Greek, mao kini ang atong mabasa, kaere ikaritumen o Cornelius imitasyon. Akong hatagan ini pagtagan kini word nga ikaritumen. Kaya mao kini ang Yahweh sa atong pagtuon kung pagsabot. Kaya kaning words nga ikaritumen mga suon, i-translate din sa mga Bible scholars of full of grace. Puno sa grasya. Kanya ang words nga ikaritumin yung mga suon, it indicates that Mary was highly and exceptionally people with grace. Puno siya sa grasya. Ang pangutana karon ng suon, unsa man ang opposite sa grasya. Di ba ang opposite sa grasya salaman? Ngayon suon, ang grasya o sala, di kini siya magkaduol o magkasakol o dili kontra din sila duha. Di na sila pwede magsakol yun, kontra din sila. Like, for example, let's suon, panalitan, si Brad King, Vicente, bago siya kumpisal, sige kumpisal sa itong saryo, hindi ko nga abutan niya ito. Sige siya kumpisal, ang yang mga sala, yan kumpisal na ito sa mga pari. Nagbuhat siya ka ng maayo na kumpisal, nagsige siya, pinitin siya, nagsige na siya kalawat, nagsige na siya simba, wala na siya magpakasala pag-usap, nagsige na siya buhat, mga maayo buhat. Si Brad Vicente, naa siya sa gitawag o state of grace. Naa siya sa grasya, kahintan sa grasya. Kanya, kung panalitan ako, nakahimo ko mortal sin, nakapit ba ako, o nakapatay ko, wala na akong pinusuri na akong masala, wako ka mahimo maayo na pag-umpisal. Kanya, nagpadayon ng hapon ko sa akong pagpakasala. Ako, na ako sa state of sin. Kung pasabot, wala ako sa state of grace. Kung sa mga isuot, klaro, tinaw, ang sana o ang grasya, hindi pwede sila magsakot o makuyong. Kung dili, kontra gini sila duha. Hindi sila magdugol. Kontra gini. Kaya sala ang grasya. Diba? Muna, karon mga isuon, atong pamalandungan pa kayo sa dihang si Santa Maria, gitawag o
puno ka sa grasya, asa man din hindapita ang salang ibutang. Wa yun, ingon ko ng anghel, puno ka sa grasya, naaday puno, wawa puno. Di ba? May naging ng anghel, hapit ka mapuno sa grasya. Ito mo ka mauanin, Project Prekilyosa. May naging ng anghel, hapit ka mapuno sa grasya. Kaya may posibilidad pa nga napaisipis na lang sa sala. Kunya ka, ang giingong sa anghel, puno man sa grasya. Ang pangutana karon kung si Santa Maria puno sa grasya, sumala ni Anghel Gabriel, asa man hindi kapita, ibutang ang sala. Sino yun? Wala ka naman. Kay puno man. Pag ingon nga puno, binas niya. 100%. Puno, yun. Kaawag mo ng tubig ka puno, sa kapasya ka ni umawas na. Wala kay kabutanan. Kay puno man. Diba? Kunya mo na igsoon, kanibitaw words nga hikaritumini. Kausa lagi ni kay kayon hisgutan ka sa balaang kasulatan. Kung kini may tungod lamang sa mahal na Virgin Maria. At po rin nato mabasa sa San Lucas, Kapitulo 1, versikulo 22. Mana mga igsoon nga, wag yung masayo ang itudlo sa atong simbahan nga singular privilege. Apan, wala mo daw ini ang atong mga igsoon ng mga nahimulag. Hinoon, ilahay noon ni isupa. Kay matong Manila, nagadawat sa Tagrasya man. Dili raman sa Santa Maria. Pedihan ko no sa Episo Kapitulo 1, versikulo 6, giingon man dito, dahil ko nato ang Diyos tungod sa iyang mahimayakong grasya na iyang gihatag kanako pinaagi sa iyang ginigong pamanan. Ingon na sila, tanawa pala. Nakadawat man sa lagita o grasya, dili naman sa Santa Maria. See? Yang mga igsoon, ato dito bagon kay mabdala ko na ako. Mga igsoon, ato dito bagon nila mapagsupak kay kailang mapagsupak, mapagsaway, pasahil, o paling-paling ko ni mga igsoon, o hindi magubag, mumurag yung tinoon. Wala na, ato dito bagon. Nya, kung sa manang atong tubag ini, atong tubag mo ini nga, adunay kalahian ang grasya na dawat ni Santa Maria o ang grasya nga ato nga dawat. Kay si Santa Maria sa diha sa San Lucas Kapitulo 1 versikulo 28, sa diha gitawag siya o grasya, gitawag siya o puno ka sa grasya, diadtong mga hilayon na mga igsoon, ang atong Ginoong si Kristo wala pa niya ipanangkot. Wala pa. Wala pa niya ipanangkot. Wala pa po si Kristo ato mamatay. Wala pa siya malansang sa kumabanhaw. Pero si Santa Maria, puno na daan sa grasya. Kaya kanang Episo 1:6, alam na nato mga magtotoo na nakadawat o nakatagal o grasya, ni adto ang atong Ginoong Hesus Kristo namatay o nabanhaw. Mao na ang grasya na ato nadawat. Pero si Santa Maria mga igsoon, diha sa San Lucas Kapitulo 1, 28, atong Ginoong Hesus Kristo wala pa ipanangkot ni Santa Maria, pero Santa Maria ipunok ng daan sa grasya. Even the death of our Lord Jesus Christ, Mary was convicted with the grace. So na ang kalahinan sa grasya na ako ang grasya na dawat ni Santa Maria. Dato ay kalahinan ng Igsoon. Kunya, matupagin sa atong mga Igsoon ng mga nagulag na ngayon sila na sa iyo pinagpanudlo sa mga Katoliko nga si Santa Maria way sala. Kaya diha sa Roma, Pagis 23, iyon man, ang talan nakasala o nahilayo sa Diyos. Nawara, nakasala, Ibis Maria, kaya tanan doon. May nila, naretanan niya, o mapilatanan mo. Naapil Ibis Maria, mao ni atong surihan. Ato ani natagag tubag. Kaya upang nakahibawan ni, maglabad sige atong ulo. Diba? Mga igsoon, kanang words na
na gigamit diha sa Roma Kapitulo 3, versikulo 23. Sa Greek mga igsoon, sa Greek word pantis na siya. Kunya, ang root word sa pantis sa Greek is pas. Kunya, ang kahulugan na ng pas sa Greek, wala na siya magpasabot o every single one. Kundi, ang magpasabot na majority or in general. Kaya kung atong sakton, nga literal ang word nga po patanan sa Roma 3:23, ang magawa sa mga igsoon nga nakasala sa Kristo. Di ba? Manan yun. Nakasala kay Kristo sa ato pa therefore na exemption. Kaya kung literal ang mga word nga tanan, nakapil mas Kristo. Di ba? Lain pa nga kanang exemption, kanang ang mga anghel na agay na isa. Di ba? Wala. Mauna nga, dili literal ang word nga tanan diya sa Roma 3:23 kay naamay exemption. Kunya mga igsoon, ay katulo katapusan nila na objection, muingon sila na si Santa Maria na adi sa nga naman. Kaya diha sa San Lucas, Kapitulo 1, versikulo 47, may ilaman siya manuluwas. Kaya siya mingon man, nalipay ang akong kanan sa akong Diyos na akong manuluwas. No, see? Nalipay malagi si Santa Maria siya manuluwas. May ilaman siya manuluwas. Sa akong pagigay, naari siya sa lahat. Kaya kung ako'y sala sa Santa Maria, dili ay ma-universal Savior si Kristo. Di ba? Iba siya sala. Mauna po na yung akong katagal na po. Tubag kayo. Ako hindi na sa maglaba na po mo. Mga igsoon, inuod man na si Santa Maria, hinuwas, wala man yung pagtutlo ang atong simbahan Katoliko na si Santa Maria, wala luwasa. Pero ang kaluwasan ng mga igsoon, at kung naman ko siya ay duha ka paagi, duha ka klase. Una, kinitawag na itong restorative redemption. Ikaduha ka yung preventive redemption o preventiva. Kung sa man yung restorative redemption, so, kaning restorative redemption, mauni ang kaluwasan ng ato na angkon. Panangitan, ako, naglakaw ko sa kan, nga, wala ko kapantay, nga naitako tayo iburo ng kasutahan, kaya nasili ko tiks-tiks, natakot YouTube. No? Wala yung kapantay, nahagpong ko. Nahagpong ko si Purnal, napasa ko tubig, nahugawan ko sa lapo. Kanya ginuwas ko, di nag-aatog pisik, gibira ko, pangutanan, naluwas ko naluwas, pero napasa ka sa lapo, o nahugawan ako sa napasa ko tubig, o nahugawan ako sa lapo. May iso, mamani ang naluwasan nga itong nadawaw. Naluwas kita, pinaagi sa itong, naluwas na itong mga sala, pinaagi niya ito, kamatayon sa itong Ginoong si Kristo. Mauna hihingon ni San Pablo diya sa Roma 6:17-18 na giluwas ka mo, gikan sa sala, o nahimo ng mga uripon sa pagkamatalo. Giluwas kita, gikan sa sala, o nahimo ng mga uripon sa pagkamatalo. Mauni ang kaluwasan na naangkon. Kunya, katong preventive redemption na so, kung sa may preventive redemption. Kaning preventive redemption na so, mauni ang kaluwasan na naangkon sa mahal na Virgin Maria. Lain ang pananglitan, si God Jubilon Pastoril. Naglakaw niya po siya sa daan. Kunya, wa siya kabantay, kaya akong ibunan na ito sunahan. Sige, kaya po siya tiks-tiks, tara sila po. Niya happy ka niya mahapong. Sa kabantay sunahan, mahapong di siya po ito siya. Apanagitan siya ang radikyo, nabuktan. Wa siya mahapong mga isuon na prevent. Na-prevent niya magahong. Wa siya masasapo. Wa siya masak. Wa siya mahugawin. Mauni ang kaluwasan na naangkong sa atong mahal na inahan, mahal na Virgin Maria.
na sa ihang gipanangkon pa lang siya sa iyang inahan nga si Santa Ana, ihinduan na siya daan sa sala. Mauni ang gibuhat siyang anak atong Ginoong Jesucristo. Wala na niya iya tugot na iyang inahan matangkad pa sa sala. Wala man suon kung doon ay trauma, grabe kayo pagpasalamat sa itong Ginoong Jesucristo. Ini mawatong mahal na Virgin Maria. Ay wala naman niya itugot nga mabulingan o mahugawan pa siya sa sala. Kunya, lain pa nga mga pagsupap may suon, pwede na tapusan nila na pagsupap sa mga atong mga igsuon na mga nahimulan. Matong pa nila na ang Immaculada Conception ko noon, inventor ni mga Katoliko, kay dito rin nagsugod atong 1854. Wala po rin Biblia. Wala na sa Biblia ang Immaculada Conception, buhat na ninyo. Kay dito rin nagsugod niya tunduin 18,054. Inood ba mga isuod nga dito rin mga buhay na sugod? Dili kanina, nito na ako pagka-verse. Genesis 3:15, Isaiah 52:11, Genesis 28, Exodus 3:15. Yan, ako lipunan magsuot aron maghatag yung kalipunan na kining mga panudloban ni magsugod ako kining 54. Bukod lang mga libro sa mga church fathers na pamatuod ang kanyang pagpapulunan, lugay na kanya. Kaya bisan panahon sa mga early Christians, mauna sa nila pagtuod. Una na libro sa mga church fathers, so nga ang tuod, maning libro ni Saint Ephraim. Kani si Saint Ephraim na buhay ni Adto tuwid 306 to 370 AD. Siya ngayon, you of Christ alone are more beautiful to your mother, are more beautiful than any other. There is no blemish in you, nor any stain upon your mother. Ora? So, no? Ingon siya, there is no blemish in you, any stain, nor any stain upon your mother, whom my children can compare to the beauties. Tanawa, Saint Ephraim, 306 to 370 AD. Kung siya yan ingon, there is no stain upon your mother. Bukay na kayo mga isuot. Tanawa lang din, 306 lang 70, 1954, 1854. Kung sa bukay na kinili manudlo. Lagi pa nga church fathers na maigsuot, gawa si Saint Ephraim. Si Saint Ambrose, ningon siya kani Saint Ambrose maigsuot, wali siya, teacher ni siya ni Saint Augustine. Siya ningon, lift me not up from Sarah, but from Mary, a virgin, not only undefiled, but a virgin whom grace has made inviolate, free from every stain of sin. Makipuling sa lalim. Mato pa ni Saint Ambrose ni Adto 340 to 397. Mana nga kining ako panudlo nga Immaculada Conception, dugay na kini na isuod. Ang lampo lang ni nagdagat katungdan uban sa iya sa Espiritu Santo. Siguro walay mabasa na litra por litra nga Immaculate Conception sa Biblia, pero di pa na mao atong pagtuo na kinahanglan gyud basahon litra por litra. Ano man, na may masabot. Di man na kinahanglan mo sa litra por litra, may dali ron mga masabot ang simbahan kay ang simbahan maurawan ang higiyahan sa Espiritu Santo. Mga katong lisod sa kasuban, sa iyo nakalaan sa mga simbahan. Kaya guided man siya sa Holy Spirit. Kung nandito kinahanglan, basa litra por litra ay Immaculada Conception. Kaya ang Biblia, ang pasabot man, explicit o implied. Diba? Kanya mga isuon, ang tinuod yun nga mensahe ni Immaculada Conception, mao yun ang pagkabalaan. Wali lain, pagkabalaan. Diha sa 1 Pedro, Kapitulo 2, versikulo 9, sa San Pablo ningon, kamo,
ang piniling katawhan sa Diyos ug ang balaan nga sulit. Mga usa ay ang may suot, kita ang mga katawhan sa Diyos. Kita di ay ang balaan katawhan sa Diyos. Kapag subok lang palumulong, kay waman ka magkinabuhi ng balaan. Muna ito, hakit sa tuwa. Pero kung sa may ingon sa itong Ginoong sa Kristo, pagbalaan ka mo, ingon na ko balaan. Ininalain mo sa walagan, Brother Arman Laruga, may gabi, mugdagang salamat. Maraming salamat sa wala ka larunga sa kamahayag sa tungkol sa ibang tanong. So, karon salamat kanang doon natin mo share itong story brother ni. So, ako po mga si Brad Soklo, itong tagaan di kayo, si Professor Brad Ernie. Ito lang ni Good evening, everyone. So, 2 Mondays ago, si Mr. X told me if I'm going to talk or speak. I cannot say no because it's about God. May tungkol sa Ginoo, request na we have to because God gives us the talents to share with others. So, I wasn't assigned a particular verse or topic what to talk about. Ang akong discussion, mahitungod sa usa sa mga comments sa program ni Brad Adam, mga sometimes last year, last July, nautana ni Brad Adam niya. I didn't get it fully, basta I respond si Brad Adam na if we are going to understand the Bible, the verses and the chapters, we have to know the history. We have to know the history. It is not history, it is sociology. We want to know the verses. We want to know the verses, the chapters, or the message of the verses or chapters in the Bible. It's not in history that you have to understand it. It is in sociology. Why? Because sociology there's about society and culture. We have to understand the culture of the Israelites in order to understand what they mean, Kasi pa sa what society and culture. So, ano mo it is sociology because sociology studies about society and culture. Medyo mo sa katilingban ang kultura sa katilingban. Okay. Kani sociology, ito na nga, espila na lang
college, na muna ka-eskwela ang college. Subject din siya sa kanang kurso. I-order din siya sociology, no? Way back in the 60s and 70s and the 80s, ang tawag sa San Carlos, Malaysia, General Sociology. There is a San Jose, Principles of Sociology. Sa CCC, Introduction to Sociology, na again Sociology, because it is about society and culture. We have to know our culture. As a society, we have to know our culture. So, if we are going to study the Bible, it's very difficult if we didn't know about the culture of the Israelites. Tanaw ang sulti ni Paul. In order to attest, in order to prove to you that it is sociology and that is our culture, this is in Paul, the says say that the most serious challenge to the gospel in the modern world is that of culture. Balik kecil. Jangan. Serious challenge, but in the modern world is that of culture. We have difficulty. Di nato masaktan, di nato makuha. Kung sa ikot sagot, the existential messages of Jesus parables, since it is noted in rural Palestine, ang gibasahan is rural Palestine. When we read the Bible now, we have to enter into that culture. So, inibasa niyo sa Bible, ayaw pag-unang sa kung galingon, kung sa may dahil kahit kung yun ako na, kung hindi yung to focus the society of the Israelites and their culture, ang ilang kultura. Understand those expressions to some extent. If we wish to really grasp, gusto nyo ka, makasabot ka, you have to understand their culture. The message of the author. Kaning author, mga sila ang mga gospel writers. Mga gospel writers. Because it is a fact that the secret author wrote in his contemporaries and used images and experiences, expressions, peculiar to their culture. So, ang galing mga verses sa Bible na ito, na mabasa ng kapatid natin is Cebuano. Bear in mind, buto ka sa muna, na galing pagsulat nila ani, nagsulat sila sa ilang isig ka, contemporaries, isig ka ingon. Contemporaries meaning isig ka ingon, ilang ang contemporary niya, nagsulat sila sa ilang panahon. So, ibasa mo, ayaw ibasa sa imong panahon. Because they were writing during their time and in their contemporaries. Okay. Now, as I go along, ang gusto na ko nga, doon na mo yung reaction. Doon na mo, right now, namin yun ang mga nakasupa ka, di ba, natay na po, I want it, I will welcome it very much. Kaya sumala pa sa sulti ni Pope Francis na ang pagtulog sa ato ang katikismo, kinahanglan, doon ay participation, that is communion. There is sharing of intimate things that we have to understand deeper. So, kinahanglan ko na amoy reaction. You can back in, no? You can back in, no? Sa ito pa, I have noticed that I also think you will really focus on mind to listen. Dili na siya, and I will not say dili na siya mo. But the suggestion is, you have to, magkakaroon na muna. Ang hindi mo kurang sa'yo, kurang baka, then you have to edit it up. Like that. Sige. Besok, ikaw na besok. Finish your job. Besok lang. Yes. Yan images na wala. Islam yan. So far, wala ko yung kaya ako na nabring. Okay. So, remember ang atong serious challenge, the word is serious challenge, ito pa lasita na pagsagot ano yung magkuha na ito kung sa ito ni pagsagot. So, atong sagot ang ilang kultura. May pagkutagan? May pagkutagan?
na is, isa lang kultura. What is culture? Diba? What is culture? I only say the most challenging part in analyzing the verses and the chapters in the Bible in Israel. So you have to know the culture of these people. What's up with culture? What is culture? Ang isi ano lang na? So, usa ni kultura. Abay din ha, dili pa lang mo dila. Lain-lain tao sa kalibutan, lain-lain ang kultura. Lain-lain kultura sa lain-lain kalibutan sa kalibutan, lain-lain kultura. Walay kultura na pure. Doon na lain-lain ko yun. Dili dahil sa goal ng mga kultura sa mga tao. Doon sa goal. Ika sa sila ng panahon. Sa atong kaso, mga brothers, sa atong kaso, doon ay upat na klase sa kultura na nakasagol na ito. Upat. Diba doon siguro mo? Upat. Numero 1 na nakasagol na ito mga kultura are the Hindus, the Indians. So long before the Indians kasi ito Maya, Indonesia. Wala kayo dahil talikan sa India pamili. Ang kanang Indonesia, hanggang sa Indonesia, Indo is Indonesia Islands. Islands of the Hindus. So, doon ay mga India dito sa Pilipinas, pero Pro or Maya Indonesia. Number 1 ha, Indian Indonesia na to. Naway pagkutana? Naway pagkutana? Ayun yung pagkutana would be, kaya nagsulti mo pala yung doon tayo influensya sa India, yung pagkutana would be, kung saan na itong influensya sa India? Number 1 na itong influensya sa akong kultura is India. Kung saan na influensya mga Indian din na to? Naasa ato ang language, nato sa language. Kanang word nga Bathala, di na ato ang gikan na sa Indian word nga Batara. That is Batara in India. When the Indians came here, Batara. Then in the long run, we call it Bathala. Then Abaga na siya. This is Abaga. Then Hari. Wala mo kang Reina. Because Reina is Spanish, Reina. Hari. So you have the Mata Hari. King, no? Okay? Example na siya. Yeah. Maharlika. That is not Maharlika in origin. Mahalika. So, that is example lang. Now, the next, sunod yung interest sa itong kultura, Chinese. So, obvious na yung Chinese, ha? Obvious na yung Chinese. For example, kuya. Kanang kuya, di ka sa Chinese. Di ka na sa word nga, kuwa. Kuwa means tiyo. Pero atong human, for so many years, ang tiyo, nahimong kuya, brother. O niya, sunod, ate. Di ka na sa Chinese word na ati. That is the word. Gusto mo kang pagkaon, okay, siupaw yung sa kanya. That is Chinese. Basta mga pao. Gusto mo yung mga pao. Ampaw. That is Chinese. Basta hanggang sa Chinese, no? Now, kunya, kung sabi na yung sa mga Chinese, kaya itong pagdigusong binagmay, kita na, sa kalsada na pagdigusong binagmay, that is Chinese influence. Wala pa Chinese na nabi, wala taanang kanila sa mga tinda-tinda yung binagmay. Okay, now, ang ikatulo, Spanish influence. Ulit na lang taanang Spanish influence. Kaya naman, ang inyong mga ngalan, Spanish, Fernandez. Ito ba yung mga ngalan niya? Basta, De Los Santos, De La Torre, everything. Kaya ito dyan niya, Casillas, Cuarto. Ang Manila, di kay influence yung Spanish ang Manila. Kaya ilang Cuarto kay Silin man, correct? Ato, Cuarto man. Ngayon ba ito, lawak? Di sa ito magamit yung lawak. Lawak is, kanang lawak, ato, kabuk yung lawak. Kanang lawak, wala siya kanang, ang ato ang this culture nato is, ang atong base ito, ang atong culture is, the same as in Indonesia, Malaysia, the Philippines, no, and Thailand. Wala ito ang this culture na Malayo po, Indonesian culture. Nang ikatulo, Spaniard, no? Ang ika-upat, American culture. Ito ang American culture, sigurado mo naman. Ang ato ang political system is American, democratic. Ang ato ang educational system, pattern sa Amerika. So that these are the four major cultural influences ato. Ano na sa Israel? Kaya kibaw naman sa ato. Sa Israel, upa,
the cultural influences sa Israel. Pa, no, atong i-order ha, order nila to. Number one is Mesopotamian culture. Grabe ang influence sa mga Mesopotamian sa Israelites culture. As a matter of fact, there was a linkage of the origin of the beginning of the world and man. No? Kaya kaya si Adam, dili si Adam ang Adam was in Mesopotamia, in the lower parts of Mesopotamia. Kanang word nga Adam, di ka na siya sa lapok nga puwa. Adama. In Mesopotamia. Okay. Now, Mesopotamian civilization is Egypt, or din sa Egypt. Mesopotamia, by the way, Mesopotamia karon is Iraq. Iraq is karon. Baliban. Ako luwing mo na karon gito pang buto o nga mo ni sa influence, tumo ni sa Iraq. Iraq siya. Dahil siya Iraq. Kailangan siya Persia kauna. Kani siya is Mesopotamia. Ika dire is Mesopotamia. Yan dire na develop ang unang civilization sa kalibutan. Dire. Pinaka-earliest civilization sa kalibutan, there is a lower Mesopotamia, southern Mesopotamia, southern Iraq. Dire ang unang karaan nga syudad. Ang binakaraan syudad is Ur. Dire gikan si Abraham. Abraham came from Ur. And there were 4 cities that developed in southern Iraq. Pinakakaraan city. Erido, or Erido 4, Erido Original 1. There are 4, no? Kunya, kani siya gikan diri si Tuan, gikan diri si Abraham. It takes 40 years to reach the promised land. Kung ito Israel diri. So this one now is Iraq, southern Iraq. Kani diri ang Babylon. This is Babylon. Yeah, Babylon sa una. Duhan ito ngalan sa Babylon. Another name for Babylon is Chaldea. Para sa ito ba? Cebu, Sugbo. Chaldea ni siya. Babylon. Another name for Babylon is Chaldea. That's why, usa sa mga languages sa mga Israelites is what we call Syro-Chaldean language. There is Syria. Hindi din natin Syria is Syria. So Syria doon sa Babylon. So, these places that were influenced by the Babylonian language, the Chaldean. That's why usa sa mga karaan language sa mga Israelites were the Syro-Chaldean language. Or now, Mesopotamia. So, nasa Mesopotamia nga influence sa mga Israelites were the Greeks. So, excuse me, not Greeks, but not Greeks yet. Egypt. Dayon, sunod Greeks. Then sunod, Roman. Okay? Maganda mag-glance I'll give you a glance diretso dahil influence rin na sa Mesopotamian civilization. Si Abraham was told by Yahweh na mato sa promised land. Okay, ito siya. Yeah, ang sa'yo resulta, dito na siya. Mabasa niya sa Bible na ay verses sa aking sulat na pag si Abraham, yang giminyuan ang iyang half-sister. Yang giminyuan ang iyang half-sister, si Sarah. Giminyuan yan. Yang anak ni Abraham, let's fast forward. Giminyuan niya ang dua kaisuon. Si Leah o si Rachel. Now, wala na sa Israelite culture. Wala na sa kultura sa Israel ang imong half-sister imong giminyuan. Wala sa na siya ang duha ka isuon imong giminyuan. Wala. Pero lalo na inanak ang konhito mo, hanama sa kayo yung giminyuan earlier than that. It is because it is influenced by the Mesopotamian culture. The later on, Yahweh, nasa verses na ito,
later on Yahweh so in nga, dili pwede i-minyawan ni mga so on. Isa pwede niya i-minyawan na ni mga half sister. Kato niya giminyawan si Sarah, ato siya kagat, anak to sa iya ika-sumerong asawa sa iya ha, papa, no? Kung nga giminyawan niya, no, that is not the case as a culture of Israelite. Dili na kultura ng Israelite. Asa gikan sa Mesopotamian culture. There you are. So, okay. Wala ko na pagpapasanas ng pagdalituan. Kaya stricto man tayo ang Ginoo. Nagusa lagi ang asawa. Nagano siya manang mismo. Kaya i-appoint. Doon ako lagi. Alis dito. Kaya nga, dininyoan lagi niya malagkay. Yan. So, half system. Sa kaso ni Jacob, ang mga exo niya mag-dininyoan. There you are. So, dito ako, nawag na sa kultura sa Israelites. Okay. Sa Egypt, no? Dito na doon. Ano siya dito na? Sa Egypt, kung may kultura sa Egypt na na-practice sa mga Israelites, sama yung halimbawa, na kultura sa naka-influence sa Egypt sa kultura sa mga Israelites, the point is kung sa Israel, kung mga naka o primero malaki na bata, then kini siya na laki na bata, hindi siya i-dedicate or i-offer ni Yahweh. Diba? Sa Pilipinas, muna na-practice pa naman. Primero ganit man ang kamagwana mo, ato na papalayon, for sa buhol, sa waiting, no? Papalayon, primero ka na. Asa na lang po sa mga Israelites? Sa Egyptian. Why? How was it practiced by the Israelites? Tungod atong kaso nga, when Moses brought out the Israelites from slavery of Egypt, kaya there was a portion there in the Bible nga, ang batong mga balay na butangan ng dugo, ang mga bata, dili appear sa pamature. So out of it, ikuha nila ang punto na kungaya na ng mga lalaki sa mga Israelites karon, it is already their practice niya, i-offer that sa Ginoo. Then we have the Greeks. Isa ba sa Greeks? Ito, di ba sa time na babae na before ka eh? No? He said, the last chapel was visited by Jesus. Wala mag-practice ang mga Israelites of last chapel. This is influenced by the Greeks. Ang Greek ko mag-influence ang last chapel. But then, there was prior to that, nga si Jesus Christ, the last chapel yun, the original na siya. Pero the practice of last chapel is Hellenistic, meaning to say, it is influenced by Greek. Now, ano na sa Roman? So may influence sa mga Roman sa mga Israelites. So may influence. Diba Jesus and Mary included. Jesus, Mary, and Joseph went to a normal path. Register sa census, correct? Diba? Kasi the concept of registering population census is Roman. Roman na siya. So, ang mga Israelites, nagkataon nga, ang mga tao ang lugar, kailangan mag-register sila as residents of that place. So, population census is a Roman. Okay. Next is, bumog na ha? Yes. Una may punta na ba? Why is it called the Roman? Why is it? Why is it that is called Roman? Yes. Okay. Yes. Ganap ko na, very good. Ganap ko na ito ang Roman. Ang mga tao sa Roma is what we call Roman. Ang mga tao sa Cebu, Cebuano. Ang mga tao sa Bohol, Boholano. Pwede bilisan mo, Roman, Romano. Okay, very good. What else? That's the point. Roman influence. Tao maguli siya. Tao, Greeks tao. Egyptian tao ni. Then Mesopotamian tao. So Romans po din siya. Dili Roman siya. YS. Sige. Okay. Ato na si Ikuan. Ato na. Ikaw na ito, Bishop. Yes. Pwede mo katubat si Brad. Now we was learning one of the history books. The cradle of civilization. Yes. The Egypt. Pero later on, nabasa ko po na the cradle of civilization is Mesopotamia, which is Very good. Very good, which is sweet. Very good. Sakto na ang reaction. Kaya
example, ako ma-secure ko, na ako yung example. That's why I'm bringing, you know, you know, kaya natin si, my dear brothers, nga, kung magtulog kalita, natin this one is, dili lang kay auditory, bila lang audio, tanong ka, at this time, na atay bistulat, pero ang tanaw, jawab ka na, binaw siya, tanaw sa iyo, pero at least, more or less yan, very good question now. Ato ang daogon sa, you know, Brad Adam, kung magtuon sa history, it's about period. It's about person or people. It's about places. It's about events. So magyaw-yaw ka ng history, kanang lima ay mukhang tanaw. Now, ato ni daogon Brad, atong daogon sa period. Period. The oldest civilization in the world is 3,500 BC to 3,000. That is Mesopotamian civilization. And Egypt is 3,000 to 2,700. There you are. It is in the period that you have to justify in all sources. Hindi may nagbasa na sa kubang sources. Nanipa at Mesopotamia. Wala siya. Dada sa ang Bible. Tulog ka civilization sa kalibutan. Nga sayo, kaayo, diri sa Asia, Mesopotamia, Indus Valley civilization sa India, din Shang civilization in China. Ang Egypt wala sa Asia. Ang Egypt naa sa Africa. That's why kaya si Dr. Madrid sa Rosary sa Syria, Egypt sa Africa, wala sa Middle East. Okay, siya. Alright, there you are. Now, di tayo mo dito, refer more sources, and yung panahon nga, taas din siya. Period, earlier. So, the earliest civilization in the world, the first civilization in the world is the Mesopotamian civilization. As a matter of fact, kung basa ka Genesis, na I like ang istorya sa Genesis, sa istorya sa Mesopotamian civilization. Kung gusto mo, matukin mo kayo, magpasilos ko, I'll give you copy to that. Yung doon na yung linkage. Murag, mas unang Mesopotamia, makainod ka. Anyway, you will analyze it. Alright? Yes, brother. Because to support the claim Yeah. that Egyptian is really the first cradle of civilization. Ang historian sa history na ang Egyptian calendar may una compared sa Mesopotamia. Therefore, sa Mesopotamia, wala na calendar yun. Therefore, dili pa tayo sila civilized. Okay. Well, that's correct. That's correct. As far as calendar is concerned, sige, sila una. But as far as civilization is concerned, una Mesopotamia. Tanawa. The earliest, the first generation ni Brad Adam sa ilang kwan, yung sa academy. The first system of writing was invented by the Mesopotamia. The first system of writing was invented by the Mesopotamia. Kunya ka ba? Ang ilang isulatan, sa katibok kalibutan, no? Ang mga sinulat sa karaang panahon, sa Egypt, ang ilang isulatan, bato. Sa Mesopotamia, ang ilang isulatan, lapok. Ilang pumahon ang lapok. Dahil naman, basa-basa pa, dito na isulat. No? Now, gano'n nga, nisurvive siya ng klase, so ang lapok, after 50 years, may mo ng bato. Dahil na 1967, nakadiscovery ang mga scientists sa Iraq. Dahil kadakuha nga kwarto, puno sa mga files of stones na writing, nisurvive ang writing. So the first system of writing was invented by the Mesopotamian civilization, the first. Okay. Anyway, at this point in time, na mga invention na wala sa ibang lugar. No? Yes? Yung sunod lang gamito ka na magsuwat sila sa may
Sa gimiton? Oh, kaya mo lang alam, pero kalbut ko. I'm very sorry. Kalbut ko. Naman something that is vital. No? Yeah, so, lapok sa gasulangan, clay. Ang tawag is clay tablets. Kumana na, ilang yung taguan. Karoon bago lagi, pa 1967, na sila na-discover, nakakwarto, balik mo kwarto na file of tablets. Ito ang discovery mo ang mga simulan pag yun sa panahon sa mga Mesopotamian civilization. Okay, sige. Still. As a matter of fact, na ang hapon i-preserve hapon ang sinulat ni Hammurabi. Nakatulog na mo Hammurabi. Hammurabi is the first system of writing. Hammurabi sa mga niya. First civilization, the first world law giver. Siya ang primerong tao sa kalimutan naghimbog mga balaod nun. Kung sa mga iyang balaod nun nga nahimbog, nag-aaral ko sa inyong kapito. Kasi nahimbog yung balaod nun, kaya turun na po. An eye for an eye. And a thought for a thought. Siya ay nagsunang anak sa mga kami. Going back to 1972, 1972 to 1950. That is the time when Hammurabi wrote this book. This one, topic niya sa Israelite. Diba, ito sa Israelite, nasa Leviticus, ikopya niya, i-adapting an eye for an eye. Pagkatao sa ito, ginoo, dili ka bubaw, hindi mo basa na, pero ang mga Israelite, nagopya sila, nasa Leviticus, makita niyo mo, na ang kanil, unang kayo niya, 1,782 ha. Kunya ang Israel 11th century lang, no? Hammurabi, the first law giver in the world. Kunya, sekali siya na ang lapot na an eye for an eye, and a thought for a thought. Sa diba? Kung sa imong nabuha sa isip ka tao, nga damage, o sa imong bato, panimalos, equal damage. Kung imong ibalikan siya o doktor, balikan siya doktor. So, wala to. Pag sa imong, that is what we mean by thought for an eye for an eye. By the way, nakatulog ko sa program ni Branson, ang bumusay, aning nga mga, dili lang sila ibusang balikan ng doktor, para balos mo, kaya nasa ito pala ang iPhone na, you will go to the ziggurats. Ziggurats is a remarkable temple in Mesopotamia. And on the upper portion is the temple na adha ang mga chief priests. Dahil ang mga chief priests nga mako'y bubusay sa conflict sa mga tao. In the ziggurats. So kung ang ziggurat, kung sa Israel is sa Egypt is sa Mesopotamia ziggurat. So the upper portion of the ziggurat is the temple where the priests reside. Sila musito sa conflict with the people. Now, balik ko. Nakaglapo ng steel. Nagyan mo ng steel. What whatever they said about that, looking sa kuha niya dito bisulat na preserve. So ba, wala tayo exaction? So bro, okay na ba? Basta mga first na sa libro, pwede, I advise na doon, don't refer to Brian, kaya natin mo sa San Carlos, no? Di mo natuloy ng libro nila, ilan ang tulukon, ilan ang ilapay. Sa Yusin, alagya po. Di ba ka nasa Yusin, dito sa libro, ayang mama, under dato, siya, nandito sa dato siya. Nalagyan mo sa Yusin. Isa na ako 5 years after, iyan na ng sulukon, ilang ilapay, ilang ibigit. Ano naman, the contents of that are no longer perhaps applicable. Hindi na sakto. So kung connected mo, updated, no? Updated. Yeah, sige, next. Yes. Nag-usap ko na ito kung magpuan itong ang ikat na ay kung na ba yung unang magbantay na isa hindi makasa sa mga tao. Correct. That's the point. Muna style na isa sa mga nga Yeah, naalam sa Bible. Ito sa Bible. The rationality. Kaya rationality, that Latin word na siya. Like, ibang man sa English language, rational na siya, rational. Pero ang mga mais na rationality. That is a Latin original pronunciation. Pero it is part of the American language, rational. The rational is stated in the Bible.
na ang lisod na makuha na ito aning klasiha. Ang lisod na makuha na ito aning klasiha, di ba? Di ba? Per se, ano siya? Kanang French word, per se. Tato ba? Actually, naanin siya positive na effect. Per se, tatawin mo anak, tatawin mo. Una-una ko, actually, dapat tama na naman. Bago dito ko. Pero, ang punto, ano yung mga isulti? Ang punto, ano yung magbigay na prevent ka to go back to your element. Ano din sa tamang-tamang. As in, magano ka, in line with that one, Lamech. Kaya yung mga nag-message, si Lamech, no? Si Lamech, yun siya, nakapatay ko, patay ko lalaki. Nakapatay ko, kaya ko ibugal-bugalan. Okay lang. They are following the eye for an eye. Alam, ayun na yan. Sige, tayo naman siguro, sige, kupiyahan lang din yun, pero sunod. Karay. Time na, bro. So, Hebrew or Israeli culture, ang Israeli culture is patriarchal. The word patriarchal means father, lalaki. Kita, patriarchal ba? Both patriarchal, this is patriarchal is matriarchal. Patriarchal, matriarchal, dominant. Sa Israel, dominant ang mga lalaki. Dominant ang mga lalaki. So, patriarchal society, cultural, patriarchs, Israelites, ancestor, Israelites. Kinsa man sila mga ancestors mga Israelites? Si Abraham, si Jacob, si Isaac, si Moses, ancestors. Patriarchal, biblical figure, regarded as father of the human race, powerful, respective man. Now, the Hebrew culture, there you are, culture. The Hebrew culture is male-centered, focus on the lalaki. It is the inferiority of women admitted by law. Mas malawak na ang babae, sekadero ka siya. No? Laway na doon gagawin sa pagbago sa inyong panahon na ang mga babae is just second-hand citizen. Japan. Wala ka daw sa Japan yan. Ang mga babae, tagaan mga high position. That's why Japanese women went to other countries and hold that position. Because in Japan, it is made the dominated. Okay. Now, ako lang nag-side lang na ito, ha? Ang Israel is centered, federal kasi lalaki ka na ang noon. Babae na, kahilo mo na, na rin. Pero, doon na sila, Prime Minister na babae. Kasi sila Prime Minister na babae, yaw mo. Unang pa ni Korea Aquino. Unang pa ni Arroyo. Isa man siya. Prime Minister of Israel was Golda Meir. Patriarchal system sila, pero na sila Prime Minister si Golda Meir. Sa Amerika, doon na sila yung babae, wala. Kaya na presidente, na democratic man, free man, wala. Diyan. Ang ilang mga senador ng babae, gamay na. Kita ka bilang. So na may shooting at one, ano siya? Doon ay panahon sa akong kasaysayan sa Pilipinas, sa panahon ng Katsila, matriarchal ka, matriarchal. Ganang matriarchal ng Pilipinas. Kaya tukod, atong panahon na, ang regla sa Espanya, babae. So, ano mo ito? Katulad ng eskwela o college, doon na mo yung Rizal na subject, aral. Sa Rizal na subject, sa panahon sa mga Katsila, ang iyong diploma sa Pilipinas, ang diploma, apelyedo sa imong mama na middle name ang katapusan. Isa mo siya, nabita siya, diploma, Juan de la Cruz, pigil niya ang papa. Kung sa panahon sa mga Katsila, ang apelyido sa mama, ang middle name, baoy imuhang isulan sa katapusan, matriarchal. Kaya naman, because the Queen of Spain was a woman, Juana. That's why, ipalo sa ta. Now, pag naman, under na sa mga Amerikano, patriarchal ta. Ano? Ang ito ang apelyido, sa papa na yun. Araw di mo ito, hindi mo tayo sa mga, ito mo. Okay. Ang aangalan sa mama ni Jose Rizal is Doña Teodora Alonso y Juan. Yes, Doña Teodora Alonso. Dili. Berkado sa papa na.
Doña Tinora Alonso the youngster. Huh? Yes. Mo ni Joseph, ni Alonso, mo ay katapusan. Because there was a time na makikirang tataan ka. Okay. Okay. Now, mo ni siya, katawa kayo. So, Hebrew culture is very standard. It is the infinity of women admitted by law. When we are not given importance, women are not given importance, we were not heard, much less given the right to speak their minds. Ayun halin yung pa ha? Magpuhulong ka ha? Alaw na ka ha? Speak. Ang 12 ka apostles, puro lalaki. Di ba? Yan, ano man na naman sa Bible. Kasi Mary Magdalene is apostle of apostles. Di ba? Puro mga lalaki yung apostles. Jesus Christ. Pinipili mo silang mungguang na ang babae sa kanagalan niya. Pero si Mary Magdalene sa Jesus Christ sa tao na He gives equality of women to men. Pero ang mga Israelites, sticking to discrimination of women. Sila na sa kasi. Kung sa dahil si Jadaman Jesus Christ, Mary Magdalene was recognized. And yung si Pisa to, na si Tawag Aquinas or na nag-identify ni Mary Magdalene as Apostle of Apostles. Yes? Okay, Apostle of Apostles. Ano siya ha? Apostle of Apostles. So, ibutan dito sa Bible, sa akong Bible, Catholic Bible nga, the importance of a person of his duty as a Christian does not necessarily mean that he will be assigned by the authority of the church. Dili, kinahanglan nga ang church may ikaw, dili. Si Mary Magdalene must dab us, I see dab. Tugod kay daghan tayong mga religious group nga dili mo angkon nga Mary Magdalene was a prostitute and has been driven with 7 demons dili. Gusto mo ako nga i-discussion, dawat mo dili, that's the point. Kaya naman, people siya ni Jesus Christ, siya gisugo. Okay, go until the apostles, di ba? Gisugo siya, pagkadiya sa cross, ito siya gisugo. There you are. Kato pagsugo ni Jesus niya. So, here is very important. Sa dahilan ni Jesus Christ, Mary Magdalene was at the foot of the cross. When Jesus Christ was resurrected, Mary Magdalene was there. Kanya. Hindi important niya mamay. Christian na, si Budalino. Now, ang Judaism or society and culture, in Judaism or society and culture, the heart, where the judgment and decision are made. So, ayaw ninyo, kaya kitinan sila siya sa mga tao, kita dili, atong ganito, otok, reaksyon na, decide, kasing-kasing, una dili, kanay mo dominate, dili. Pero ang mga Israelites, it is the heart in which the final judgment and decision comes from. Diyan, magitan. Now, kapag example, lang, nadilig na anak, sila na yung sinupalimutan na ang heart mo ay mag-decide. For example, si Charo Santos was single, a very good background. Yeah, July na ulit taon niya, na-connected sa ABCD, milyonaryo, but widower siya. Balo, kaya na kuha. Hindi tugot sa Charo Santos, milyonaryo. Ang gagawin niya, auto, hindi kaya kasintasing. Na ibang babae, tanaw nila, ayan mo yung kagwapo, kasaan, pero way magtama na, kasaan lang siya, it's the heart that will determine. But in other aspects, it is the mind that will kubal what to do with it, the heart powers. Okay, dito isa sulat, damay mapagkalaan niya so far. But of the important niya, Judaism is the religion of the law. Waktu mula, ay mapong Panginoon, ay importante. The closest people or kind of religion that is very near to Judaism is Islam. Ano ba sa'yo? In Islam, their religion is their political system. Their political system is their religion. Dalawa ang sunod na outline. Judaism. Well-centered in your garden as the word. Next na po. Ha? Next. Yes. Tumadali?
Tema. Explanation. Give him explanation lang na. Next. Explanation lang. Next last oras. Sige. Next. Natalan ko. So, wala yung final instruction? Salamat sa ato professor, may pagkakapa pero hindi naman sa ilos oras kay pagtugod ng pare, tapos may gira na. Yan itong oras, mga 15 minutos na pamasalas na ito. Unong lalata kay masinin niya tapos paliko. Inangga mo yung Catholic Pentecostal sa mga Recollect Fathers, mga Recollitangos na bahay. Singalan Tumahan, sana, Espiritu Santo, Amen. Ginong Diyos, salamat sa imong bukmaw kayo ka namin. Panalangin yung panalipti kami tanan sa tanang kadawanan. Luwasa kami sa mga disgrasya sa dalan, sa mga paglakaw, o panalangin yung usap kami sa mga bulawato. Lalagad kami mo ginoo, pinagi sa pagpanalipog sa pagtulunan, hindi mo gitundo sa katawan. Imo kami tapos, o ipalayo kami sa mga tintaw sa mga kapilyo. Tiyak ka na mo doon sa ilang salapi. Simba ko. Ginong Diyos, padalanginin kami kanang usigihan ko o sa pag-ampo ni Biblia Maria na pagkinahan ang mong pangayo. Amen. Sa ngalan sa mga o siya na, sa Espiritu Santo. Amen. Brad Crispin, imong